Second box fam! Yay! Exciting! I-check nyo rin, itanong nyo din. Tanong mo, Ach. Para i-clarify. Second box fam! Tabi muna Yay! natin lahat ng may ganun. Baby, excuse me there. Ano ba yun? Second Sabi mo, box. ikaw magbukas. Ayokong makuha yung name. Giaway niya. Oy, we really need this, you know. This is very important to Yes, us. this one pa. Lukas. Sandok. This is very important to us. Tuwan, tuwan, tuwan. Okay, next box. Hala! Second box? I-ship na siya. Next box. Goodbye. Aww. Bye-bye. Bye-bye. Hindi na makulit ka eh. Bakit hindi to? Kanina to. Ituan yan. Second box fam! Second box. Matching na ako. Sasay ka sa kanila. Gutom na ko na doon. Open for second box. Ay, yung mga damit ilagay dyan. Okay. Sirok sa murag na ay sige, gitugod na ay gitugod si Mami na po. Back at saka ano. Pads, cotton pads, ano pa yung isa at cotton buds at saka cotton pads. Ayan, tissue, facial. Labat na may mga pangalan to. Ah, meron pala talaga. Roy. So, woo! Pwede ilagay dyan yung mga katsi-katsi namin. Ayan, oh. Yes, first box. First box. First box. Last box. Second box fam! Yay! Exciting! I-check nyo rin, itanong nyo din. Tanong mo, Ach. Para i-clarify. Second box fam! Tabi muna Yay! natin lahat ng may ganun. Baby, excuse me there. Ano ba yun? Second Sabi mo, box. ikaw magbukas. Ayokong makuha yung name. Chi. Masaya mo food tuan? Barbecue. Wow. Masaya mo hangkuan. Ibutan sa kwarto palihog, day. Ibutan sa kwarto palihog. Ito, day. Thank you, day. Ay, nakuha ang address, Ach. Ayokong ikuha, Ach. I-blur mo na lang sa pag-edit. Pwede rin, no? This is very confusing. Baliktad siguro to. Yes. I think so, Ach. Dali, ipaano natin. Patagilid. Yeah, dito. No, tumba mo na lang, madam. Itulak mo, Ach. Tulak mo. Go. Oo. Puro yan dilata. Hindi, ito yun. Kaya nga, pag ano na. Parang langgam yung family ko, fam, oh. Enjoy. Uy, ayaw. Wag ko dito, bigat. Hala, tsaka yung Anong meron? Bakit mabigat? Alalal, tingnan mo yung mga family ko, fam. Ito, mga kin. Sausages. Mga pistin, mga kin. 1, 2, Hoy, fam. I-check nyo muna yun, fam, kasi wala ka sa chewy. ayaw inta nyo gapila. Ayan, si Frodo. Say hi, Frodo. Yeah, si Frodo. Si Coco. Ayan, si Coco. Si Cordapia. Ayan. Yan yung mga fur babies namin. Ayan, si Angelina at saka si Turkey. Si Angelina, behave lang. Medyo old na siya. Behave lang si Angelina kasi ano siya. Gurang na siya. Gurang na siya. May edad na siya. Ayan. Yan si Turkey o si Minnie. Si Minnie yan. Diba? Oh! Damit for life. Backpack. Rowena Oh my God. Puro damit, fam. Damit at saka Rowena food. Violet. Pantalon. Oy, sinong size 26 dyan?
Weng. Sinong magmamain? Main na kayo, please. Lagay, Weng. Sa Itaas mo. Duwag na ka. Taas. Good night. Nana, sa Ano? Yan, okay. Tuwan, ano yung ano? Yung sugar. Mag-ilis ako. Tuwan. Ay, look. Look, cute. Good ano. Nice. Hala, kakaiba. Yung wow. Wow, nice. Parang candy. Chocolate. Ano, cubes. Sugar cubes. Sugar cubes. Daan o wax? Sugar cubes. Ito, pang wax ang ito. Yeah. Kami na lang, Grifa. Ay, magsaba. Tuwan, iksaba. Kaya ato na amuan na ni tanan pa. Ayan. Meron kaming may mga shoes farm. Super big. Hindi namin alam kung kanino to. Sino may-ari. At saka, this is for, Atrix for, to? Hand cream. Hand cream. Ask your mom. Then, tuna. So, we have Ziploc. And my paborito, Haribo. Ito, Haribo. Ito, anak. Yes. Nagpadala ko ni Ate Nilda. Haribo. Ayan. Sabi nga niya, sa akin ko masaya ako pag may Haribo siya. Sige, wag na yung mas okay ang Haribo siya. Wag na Birkenstock ko Haribo. Ayan, Haribo fan. Ayan. So, ayan. So, paborito to ni Miss D, Haribo. Happy na ako dyan, fam. May Haribo na ako na isang pack. Toothbrush. So, kain muna kami, fam, ha? We'll continue sa third box. Okay? See ya! And some... Ewan ko kung anong klaseng sugar siya. Diamond sugar. Okay, ay, sorry. Fruit Okay. Diamond sugar. Akin daw to. Hindi ko alam kung ano to. Damit. Blouse. Dito, Barb. Barbs, oh, pangalan Barbs. Kasi mapunta na sa iba, Barbs. Hanapin mo. Ano to? Dito, Barbs. Ah, Punda. sabi ng aking inay. Dito yan. Akin yan, no? Yes. Oh, basta maliit. Agoy. wine. Akin yan. Agoy. Agay, dire. Sachi. Dire. Ay, perfect. Ano to? I don't know. Wine. Just a wine. Akin yan, no? Weng. Ay, weng. Dito lagay. Kasing kayo na dito. Partner. Dito, saan man? Oh, parin siyang mom jeans. Nastuck ako sa wine. Awan ko ba? Di na ako. Ito maliit sa akin. Sino may gusto Sa'yo nito? kasi yan. Ako. Maliit sa akin. Okay, diha. Butang dyan, madyan. Thank you. Ibutan na yun ni Mama. Oo nga, bigay yan. Ganun lang yan. Achi yan. Ayun na nag-ukayatuan. Achi. Barbie. Barbie. Meron ang ganito. Oh, jersey. Injo. Lucas guys. Lucas. Wow, Lucas, may jersey ka. Spalding. Spalding. Ay, Spalding pala. Lucas, oh. Hello, fam. So, ito na yung mga padala ng sisters. Sisters, kaya nga, sisters. Ito na yung padala ng sister namin. Ayan siya, mga tuna. Meron siyang tuna water, meron siyang tuna sunflower, meron siyang tuna na olive oil, then tulips, ayan siya, fam. Tulips, ayan. Yan yung mga natanggap namin from box. From Germany, from box. Ayan siya. Tapos, ito fam. So, ito na yung nasa laman ng mga 3 boxes. Spicy yung red, tapos yung blue regular, original. Ayan. Mas nutty data yung ano, ito na siya fam. Oo. Happier. Ito yung Nutella. So, anong... Why so dark? Kaya nga eh. So, ano, yan. Ayan.
This is a lighting pala. Ayan, this one. Okay na, madam. Ayan na yung nasa bagahe ng pinadala. So this Ayan, one. mga pasta. Yung mga sausages. Ayan. Ito siya, original flavor. Din ito, spicy, yung orange. It's red. Red pala, sorry. Colorblind. Tapos meron kaming bantay dito, 2. Ayan. May kanino yan? Kay Shobe. Nice. Ayan po. So, ito na yung nasa boxes. So, 3 boxes. Yan, puro pasta pa. Hindi na kami kakain ng rice, kundi puro na lang kami pasta. Everyday pasta. Ayan. 5 Everyday pasta flavors na tea. Tapos ito naman yung parang crystal sugar cube. Hala, sorry. burger, Tapos na, may nabasag. Tapos, ito naman, mga tsokolate. Ito siya, fam. Nakabalot. Ito yung mga tsokolate. Okay, fam. Nasira. Ayan. So, may na kayo. Paninda namin to, joke. Ayan. Ayan, para makita. Okay, yan siya, fam. Yeah, sit again. Biscuits. Alright. Ito ba yung sa sandwich bag? Yes po. Sandwich bag. May sili din pala sila doon ba? Pinadala. Ayan. Ayan, may bisita kami, fam, na dumating from nag-Starbucks. Kasi, alam nyo, doon talaga siya sa Starbucks sa study. Hindi namin alam kung bakit ilang mug na kaya. In Starbucks lang, depende. Depende sa mood. Budget. Ilang kape kaya ang kailangan nito, fam? Bakit Starbucks talaga siya? Just one. That's my pamangkin, Sachi. Say hi, Sachi. Yan. She's pretty, right? Like me. Oh, that's so nice. Ayan siya. That's F1. And this is my sister. Siya yung nagpapadala ng bagahe. Si Daniel. Shout out kay Daniel. Hi, Daniel. Mag-subscribe kayo para... Gabahan. Ayun. Pati nga Okay. yung mga Tupperware dyan. Ito kami. Yung Yeah. Tupperware na hinuhugas-hugasan pa ito.